Na-miss ko to, magbantay ng ating store. Magtakal-takal. So, hintayin natin yung iba pa natin mga students and teachers. Fresh na po ang moms. Nakaligo na tayo from the bag. Saan kayo, ma'am? Ano naman? Iiwan nyo na ako agad. Kuya! Hali! Dito na, oh! Pwede naman dito, oh! Kaon na! Magsundo ka? Ah? Grade 9. Oh, pang ano nga sila eh, umaga na. Hi mga ma'am. Ma'am, nagpa-reserve ako ng 4. Uwi si Ma'am Nini. Hindi ako kay... Dili na. Dili na ni mo gato aning mong kit. Wala, kay ipabalon ko na. Ay. Nakabalo na yun. Dali ako. Nice, please. Thank you very much. Sa akin ito, yung favorite ko. Diba? Take out ma'am? Yes. Isang yun. Isang rice at dalawang lumpia. Walang lugaw ngayon. Bukas po. Yes, dalawa. At isang rice. Iputang ko na dito yung... Okay lang, oh. May mismo mo siya. Katong ano lang. Wala kayo ng buwan? Yung 20 lang naman yun. Coke Royal Sprite. Royal lang. Royal isa. May sila na lang sa silupin ng ship. Ayun, nalilip ko taas. May baso doon. Oo, na. May tamper naman. 75. Tingin, isang silupin ng ship. Ano sa'yo? Dahil yung anak heart mo ha? Okay, oh. Pregnant cake. Pwede 30 eh. Isa na. Liog. Liog. Lumpia. Ilang lumpia? Dua. Pagkain natin gravy. 80. Gravy. Sa kaliog. Tuloy. Gravy. Ilan? Isa. Puntahan natin gravy. Ate, double check mo yung ano ha, baka iba yung malagay mo. Gravy. Ayan.
mo, ate. Atay ako, ate. Kahit isang ganito. Kalau ko barang. Ayaw. Bila gini? Sila. Upat. Bila gini? 35. Dua ko peraso. Yang hijau bang. Hindi. Bilang mana? Kahit isa. Dahil ready. May lupya. Dua. Ano, 20 na. Hindi, ah. Tsaka lupya. Ano, 50 o ang yung 50 yung dako, 20 o. Ilagay ng gravy. Barba. Uli na lang. Akay mo kay Chili. Hindi ka busarong para mo. May gravy ka. Mas manang ka video na eh. Ano bayad? Bayad na ni. Di ba lang yan? Ulan. Hindi, okay. Tangan natin gravy. Okay. May gravy ka. Dan kita naon ba ako nag-isip-isip na kay. Dapat naon daw. Sino kaayo? Ano kinuha niya? Yung pagbanit yung sa tao. Sino kaayo? Dami ko. Asa ko mag-picture? Ah, na ay birthday. Ano siya? Diyan ka magkaon? Ano sa man? 30. 20. Ayaw na lang mag-save ka na. Ano na lang? Ilog dua. Tangan natin gravy. Ano mo lang yan? 20. Ilan eh? Ano yun? Coke na yung luwan. Dua. Ilan eh? Pwede 30. 30 ako. Awag ka. Ay, kanya. Anak ka na. Ate ko po yan. Say mo. Ay, pila yung pera mo? 20 ako. 30. Ay, 30. 30 yan. Kasi, anak ka. Hindi naman siya ganun kahalang. Hindi. Bicol Express. Ang Bicol Express kasi is. Thank you. Lako. Ayaw mo na ate. Thank you. Wala, tumal talaga ngayon. Abangan natin yung ibang mga sticker. Hala! May pogi! Hala! Grabe! Ano yun? Ano sa'yo ito? Ay, mga 50 kayo. Hala, isa na lang ang pain. Ano na lang pain? Gusto ka lang sa along. Alam mo yung Dugay, madam. Ano na? Don't touch it. Siya. Gravy. Mag-gravy ka.
Ano na ganyan extra nila? Ano? Maligo ka na sa kanok daw. Saray ka, Ray. Saka serve ma'am. Tay daw. Ay, lagi pagsaba. Nakabungog gapon ko. Paris ah. Wala na yung pares. Wala ko kanonoy. Ito natin dito. Ayan, isa na lang. Mamsye! Huwag na pa! Ilan eh? Pwede 30. Mamsye! Mamsye! Ano? Ito parang siraulo. Ito ah. Mahilig ka sa malalaking balakang ha. Ay, anyways. Ayun. Nga, walang apang. Walang apang. Si kini ako, ma'am, si Halak eh. Hindi masyado. Kami ako. Tsaka Pero one lang, take out. I'll take out. Kaya magkuhan ako. Ay, ayun na lang. Si San eh. Pork chop? Pork chop. Sana na. Pila na? 74. Rice. Tsaka rice. Rice. Rice din lang si... Ano yung chop sa iyo? Wala na na yung kanay. Bagyo. So, bigyan mo na yung toothpick lahat. Sa inyo, ma'am. Sa ganun ako, ipadugong mo. Yan na lang sa susunod na sila yun ako. Dagan pa man eh. Tsaka isa ka rice. Ako eh. Sa iyo. Ay, balot mo lang. And rice lang. Okay, so, Ano may sabaw din? Apat na Kano? 15 lang po. Kasi baka maitagi mo sa kanyo. Punta ka sa Tubig ng Bento yan. Thank you very much. Live pala. Ay, No, video ko pala yan. ma'am ah. Anong part, ma'am? Wings? Oh, nabay na ko yun. ganito kinangapalingin. Nabay na yun. Sarap lang pala. Kasi nakay nakasimlis sa boss. Ito. Ay, asan ba? Kutsara? Oo. Of one and paper plate. Hi mga moms! Smile pa rin. So marami pa tayong natirang ulam. May marami pang gata na gulay. Dinuguan, atay, isda, sutanghon. Marami kasi ibang mga teacher may birthday, so doon sila nagpunta. So mamaya sana maubos dun sa mga panghapon ng mga estudyante. Kung hindi man, at least mabawasan pa. So that's all for na mga moms. Yan talagang ating business. Better lang. Better.